Hey, let's go back to Tanay. Mamaya makikita niyo yung dalawa nating kasama. Baka niya. Late na kayo, guys! Hindi naman serve ka namin. Uy, late na kayo! Pogi. Oh, thanks. Magtatayo tayo ng bahay dun. Nakala blocks daw kay Noah. Attendance check muna. Ito yung taga-halo namin. Si Roilan nandyan. Sinama namin, wala kasi yung taga-halo ng cement. Si Ronnie. Nandyan din. Si Munmun. Wala. Wala. Sa may swimming pool ba tayo? Ha? Pwede. Pwede. Oo. Hindi, doon tayo kasi may pinapagawa pa nga sila. Meron pa isa. Saan naman yung isa? Ha? Sa Sampalok, sa barangay Sampalok. Yun. Doon tayo pupunta mamaya. Ay, hindi. Baka Monday. Ganyan. Bahala na. Basta kailangan matapos yun. Tumatakbo ba siya? Ano natakbo niya? Ano pre? Marathon. 10K. 10K kilometer. Pagdating natin, doon sabi mo mag-grab na lang din siya. Naka-record dyan, ipapasok ko talaga yan kay ma'am. Ano lang, tawa-tawa ka dyan. Sabi ko sa inyo, agaan niya eh. Lagi, 8:30 kami sumakay, no? Mga buwan. Ano yung dalawa? Parang kubaw yung binahay na. Sige, kita-kits na lang. Boom! May mga pa-delivery ng McDonald's. Ito kasi nangyari. Nalate kami. Nisisi ako ng boss ko. Naglagay mo nga dyan. Pero nung una, 30 minutes lang naman ako nagantay sa coffee. Wala akong sinabi, wala akong inanakit na loob. Pero siya iyak ng iyak. Nagalit na galit, kala mo talaga may kaaway siya. Kung magpaliwanag na, hindi ko sasama sa video. Kaya yan yung gagawin niya, hindi niya nasama sa video. Yung mga ganito kasi, kinakat niya. Pinagpapaniwala dyan, yung mga taong late dumating, hindi reliable yan. Sinakyan kasi namin. Correct. Medyo may pagka-Ferrari ang tatak na sasakyan. Tinanong ko si kuya kung gumagana yung metro. Gumarap kagi naman kasi. Sabi ko, kuya parang 20 lang takbo nyo. Sa amin, high school pa lang natutunan na namin yun eh. Pagkasakay ka ng jeep, pili ka ng medyo pato. Hindi, huwag mo na sabihin yung pecha. Baka alit. Oo, no? Basta isang buwan. Isang buwan, taon mo. Buwanan ka daw eh. Bali, papagawa pa siya ng ATM, di ba? Oo, dami pondo pa yun, 2 weeks. 2 weeks pondo bago sa 2 weeks pa pondo nun. Tapos 2 weeks ulit bago sumahod. Oo. Bali ang computation nun, 3 months yung first out mo. Ganda nun. Solid naman yun. Isipin mo 500 isang buwan mo, 1.5 yun pagka 3 months mo. Oo, magalaki-laki, no? Oo, saan? Kaya maganda sumama sa'yo eh. The best yun, the best. Saka marami mo kay tita, no? Ma, papamilya na ako. Kaya ako nang bumuhay ng daga. Kita na ako ng 1.5 lang buwan. Sa akin kasi maliit lang sahod, pero malaki back pay. I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase. Stranded na po kami mga kaibigan. Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Okay, dito na. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad. I just wanna stay bad, stay mad. Chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back. I'll be swinging hard till the hits come.
Team na lang tara. Guys, patapos na yan guys yun. Bakit ako ng alamo? Malapit na matapos yan guys. Puno lang naman yun, huwag ka mag-alala. Hindi na siya makakatikim. Hindi ka, malalaman yung dapat bibigay lahat. Kaya gusto mo, ipopondo ko na lang muna yung iba. Yung rin, diba? Nice ba yun? Nakawawak. Hindi, concern nga ako sa'yo kasi hingin nyo lahat ni tita eh. Nakawawak naman. Ng pondo? Sige. Since senior ka naman, ikaw yung 10 years. Gago kailangan kung ano, marunong lang ako makakot ng pondo. Hindi mo pala eh. Ano naman palang kausap? Kasi mga sagot mo. Madali naman akong kausap eh. Pero huwag mo ibigay lahat din. Parang mo ano mo din. Hindi yan, may idea ako eh. Ha? Gusto mo, palit-palit muna tayo ng tao para malaman natin kung sino yung pinaka. Sumun mo naman susunod, tapos si ano. Ganun, hanggang sa makapili tayo. Payaman tayo, pre. Marami yan, pre. Ang payaman, paubos ba na? Ang payaman, pre, pagaling mo. Wala na sa mundo, hindi na rin pwede yun eh. Bakit? Trabaho na rin yun eh. Wala ko pamilyado mo. Hindi, para lang ano, collab, parang collab lang. Pero si Roilan, di ako okay ito, malikit ko. Yung mga malikit lang. Narinig niya yan. Yung ano, bayad ko.
Mga bukas, pag-isip mo, nagulang ka na. Nga lang, may second project pa tayo. Titignan natin gagawin din ni Roilan. Ano ba yun? Under observation. May evaluation pa pala yan. Evaluation niya. Wala na may na. Wala ano. Gogi, pero busog-tuta kami ng project namin ni Ronnie. Wala lang talagang kita, pero busog-tuta kami. Eh. Mga dating dito sa akin. Ba't wala kayong kita nun? Si Ronnie kasi, ano niya yung pondo niya yun. Kaya pala. Sa akin ayoko ng ganun. Hindi naman sa'yo nakadepende. Nakadepende kay Ron kasi saan dati ako nag-decision. Ngayon si Ron na bahala. Lahat ng mga decision ngayon si Ronnie na umahawak. Kaya pala. Ilan tama na yan? Baka mapunan mo. Ano, bukas, hindi ko makuha yung tawag mo kung tama ito titignan ko. Saan ba yan? Saan ba yan? Nag-riverman ba doon? Nag-riverman? Oo, yung kakasabi pa kita kung dito ka ba talaga. Ay, dito. Ano ako? Dito. Ito natin pag-usapan. Oo, dito. Ano tayo? Naririnig kayo, no? Hirap na. Diba, sabi nila. Ganun ka naman kumuusap ng tao. Ang bait mo naman kay Roilan. Para namang kinikilingan ka. Kaya, ganun batas na. Papagalitan ako. Kailangan dalawa na. Sa ano na lang, pag wala na si Daniel na. Sinawa ko na lahat eh, HR, secretary. One man team pa lang. HR, secretary. Wala pala talagang empleyado. Siya lang pala talaga mag-stock. Kakain na natin. Pero ano kaya niya yung kailangan ko, tapos bibigay mo sa akin yung trabaho. Kailangan ko. Hindi, kailangan ko ng pero tapos bibigay mo sa akin yung project. Susuluhin ko, ganun. Itong, napakabuti mo. Alam mo, unang pagkakaalala ko sa'yo. Napakasamang tao mo eh. Sama talaga ako, gamo. Yung ang itim ng budhi mo. Wala kang kwentang tao. Hampas lupa. Tangay na meron ka pa rin palang puso. Napakasama naman nun. No? Pakabuti pala ni Daniel, no? Hindi mo dadagdagan ng pag-ganyan-ganyan yung mga nakaplano na sa isip ko, pre, yung bibigay ko sa'yo. Narinig niya yan, guys. Sinabi ni Daniel. Lahat na. Diba? Diba? Ganun siya. Pagka sa off-cam, puta. Order lang, ikaw naman eh. Ang tagal mo naman, Ronnie. Yung Rizal. Ba't dahil? Nakabulag. Hindi may pangalan. Rods! Okay na? Dan, siwate mo nga, pintahan mo nga.
putong. Tunay. Ayos ba? Ayos.